Hi guys! Welcome to Momshie. Para po sa unang episode ng ating restaurant-style breakfast series ay ituturo ko po sa inyo ang 4 na recipe para po sa poached egg. Una po ay ang egg Benedict. Pangalawa po ay ang egg Royale. Pangatlo po ay ang variation ng egg Royale o ang atin pong poached egg with tinapa and hollandaise sauce. At ang panghuli naman po ay ang avocado toast with poached egg. Ang una po natin gagawin ay ang hollandaise sauce. Ang mga kakailanganin po natin sa paggawa ng hollandaise sauce ay 4 egg yolks, 1 teaspoon of vinegar reduction, 2 tablespoons of clarified butter, pinch of salt, at ito naman pong paprika ay optional lang po. Para po sa akin, mas gusto ko po yung may paprika, pero depende po sa inyo kung gusto nyo rin po siya. So, kaunti lang po yung ilalagay kong paprika. So, mag-start na po tayo sa paggawa ng hollandaise sauce. Kailangan lang po natin na magpakulo ng tubig. At kapag kumukulo na po siya, ipapatong po natin tong ating bowl sa ibabaw po ng kumukulong tubig. Pero huwag niyo pong hayaan na maging mainit na mainit yung bowl bago niyo ilagay ang egg. So, kapag medyo mainit na po siya, pakiramdaman niyo po siya, yung hindi pa po kayo napapaso, saka niyo po ilagay yung egg. Okay? Kapag kalagay niyo po ng egg, kailangan niyo po siyang batihin ng mabilis. Katulad po nito. Pero huwag niyo po hayaan na masyadong mainit po yung bowl. So kapag napapansin niyo po na sobrang mainit na, iangat niyo lang po yung bowl niyo dun sa hot water. At saka ensure nyo din po na yung pong hot water ay hindi niya po abot yung egg yolk po na minimix nyo po. Okay? Pagkatapos po, i-add po natin tong clarified butter ng unti-unti. So, i-add ko po ito. At patuloy nyo po siyang haluin. Habang ina-add nyo po yung clarified butter. So, naidagdag ko na po yung unang teaspoon. Pwede ko na pong patayin tong kalan kasi masyado pong mainit yung kulo po nung tubig. So, enough na po yung init niya. So, idagdag nyo lang po ulit. Okay. Kailangan po natin ay 2 tablespoons. Ngayon po, i-add na po natin ang... Ayan, maganda na po yung mixture niya. So, ngayon po, i-add na po natin ang vinegar reduction. At haluin lang po ulit natin siya ng mabilis. So, lalagyan ko na po ng paprika.
Konti lang po yung ilalagay ko. Para lang lumasa. Tapos, i-mix nyo lang po ng mabuti. Dadagdagan ko din siya ng pinch of salt. So, ito po, ready na po itong ating hollandaise sauce. Ready na po siya. Pwede po natin siyang tikman. Okay na. Sarap na niya. Okay. Pwede na natin itong iset aside for later. Ngayon po, natapos na tayo sa hollandaise sauce. Isusunod naman po natin ang paggawa po ng poached egg. Ito na po yung water natin na may vinegar. So, kailangan po ng vinegar para po mag-coagulate yung poached egg po natin. Para po hindi humiwalay yung puti dun sa pula. Mag-create lang po kayo ng movement sa water ng ganito po na para po maliit na ipo-ipo sa gitna. Tapos ilalagay na po natin ngayon ang atin pong egg. So make sure po na kapag nilagay nyo po yung egg, ay mababa po siya. So malapit na po siya dun sa tubig, or halos nakapatong na po yung lalagyan po dun sa tubig. Ganito po. So, ngayon po natapos na natin gawin ang hollandaise at poached egg. So, nandito po sila. Gagawin na po natin ang ating toast. So, mga kakailanganin po natin ay ham para po sa ating egg Benedict. Siyempre po, hollandaise sauce at poached egg. Egg Royale naman po ang gagamitin natin ay salmon or smoked salmon instead na ham. And then poached egg and hollandaise sauce. At lalagyan ko din po ng spinach kasi gusto ko po yung medyo may gulay. Depende po sa inyo kung gusto nyo rin po ng gulay. Maglagay po kayo kahit po anong gusto nyo kasi dahil homemade naman siya, pwede po kayo maglagay ng talbos o kahit na anong gulay like malunggay or kung ano po yung available sa inyo. Nandito rin po yung para po sa special na variant ng Egg Royale, ang tinapa flakes po. This is mackerel. At meron din po tayo ditong avocado. At syempre po, pepper and salt to taste. So, ipapainitin ko na po itong egg natin sa hot water. At painitin ko na rin po itong ating bread. So, ngayon po ay gagawin na natin ang ating sandwich. So, unahin po natin ang spinach. So, lagyan lang natin sila lahat ng spinach. Flakes lang po ito at pinrest ko lang po siya. Natin siya lahat. Move natin ng konti kasi masikip sila masyado. Ito naman para dito. Okay. Siyempre ham.
Very generous tayo sa ham natin. So, ayan na. Ngayon, ilalagay na natin ang poached egg. Okay, ayan na po. Ilalagay na po natin ang ating pong hollandaise sauce na ginawa kanina. So, yung pong avocado toast, pwede pong hindi nyo lagyan ng hollandaise sauce. Para po, ano lang siya, plain. Pero po, ang gagawin ko po, lalagyan ko na rin po siya ng hollandaise sauce. Para masarap sila lahat. So, ito na po. Tapos na po ang ating pong egg Benedict, egg Royale, poached egg with tinapa flakes, and hollandaise sauce. At ang ating avocado toast with hollandaise sauce and poached egg. So ngayon, lalagyan ko lang siya ng basil. So i-garnish ko na siya ng basil. Para makomplete niya ang restaurant style breakfast. Tada! Ito na po ang ating restaurant style breakfast. So, depende po sa inyo kung gusto nyo pong lagyan ng pepper and salt. So, ayan na po. Tapos na po. Para sa ating egg Benedict, egg Royale, at avocado toast, sila ay tinawag nating pinasosyal. At ito naman ay, syempre dahil ito ay tinapa at very affordable at available sa atin, ang tawag ko dyan ay Pinas Special. So, ano po ang mas gusto nyo sa atin pong 4 na recipe ng poached egg? Ang ating pong 3 pinasosyal o ang ating pong Pinas Special? Pero habang nagdi-decide kayo kung ano ang gusto nyo, titikman ko na to. At i-enjoy ko na ang pagkain niya. Wow. So, depende kung ano mas gusto nyo. Ako, normally, mas gusto ko yung hard-boiled. Pero, sa restaurant, normally, ganyan, runny and soft ang poached egg. So, sana ay ma-enjoy nyo ang pagkain nyo ng restaurant style poached egg. Hanggang sa susunod po ulit na episode ng restaurant style breakfast series ng Momshie Mila. Thank you for watching and see you on my next video. Bye! Mwah!